Alright, ayan, dito tayo ngayon sa Welcome Arc ng Mabini. Ayan. Siyempre, kasama natin yung batang mabait. Mabait na siya ngayon. Palengke day ng Mabini. Okay, pasok tayo dito. Semento pa ito. Pero dyan sa kalahati, kung na yan, rough road. Ayan, simula na ng rough road. Rough road na. Mataas, mataas. Ay, mabato. Nakikita ko na yung ilog mo ba? Opo, malakaling dyan. Gilid ka lang. Mapato. Maalikabok. Parang mabutik ito mag-tagulan. Yan yung ilog, oh. Mukhang madumi lang. Mukhang madumi. Nauna na sa atin. Tayong Cristo. Doon. Dito. Okay, nakarating din. Ayan. So, ayan. May mga cottage dito. Dito tayo pupwesto sa cottage. Ayan. Hindi ko alam kung magkano. Tanungin natin mamaya kung may maniningil. Ayan, simple lang yan. Ilog lang. Mukhang madumi. Kasi nga may mga lumot sa ilalim. Ayan, maraming naglalaba dito. Kita nyo may kalabaw pa doon. Ayan, may naliligong kalabaw. Oh, kain bam. Han, ka na ng plato mo. So, ayan na yung batang makulit, oh. Oh. Yan. Diyan magaling yung batang makulit. Ayan, may kalabaw dito. Huwag ka na lalapit. May baby kalabaw pa dun, oh. Doon, naliligo. So, may mga pailang-ilang cottage dito. Ayan, oh. May tulay sa bandang dulo.
Possible maraming mga bahay dito sa kabila. May mga community dito. Ayan o. Oh. Takot ka sa kalabaw? Ayan. Ayan, lapitan natin yung baby carabao. Hi! Ay, nakatali siya. Oh, yung baby carabao. Liit niya oh, maliit. Oh, may bird. Ayan, dito sa part na ito, man-made na man-made na tulay. Ayan oh. Kawayan at coco lumber. Ayan, nyog. May mga paila-ilang cottage dito, isa, dalawa. Ayan, medyo malumot. Ayan oh, kitang-kita niyo naman kulay green. Kulay green. Pinagkukuhanan nila ng patubig to. So, ayun, nandun tayo sa bandang dulo. Ayan. Dito sa gilid, ayan oh, malumot. Oh, malumot. Okay. Marami ring mga isda oh, mga maliliit na isda oh. Ayan oh, maliliit na isda, ayan. Galat. Ayan. Dito sa pinakababa, pinagliliguan to ng kalabaw. Ayan. Pero may cottage doon. Oh? Ayan. Ayan. Pang low budget talaga. Ayan. Siyempre, mas maganda doon sa dulo. Ayan yung ating red tricycle. Ayan. Mas maganda talaga pumesto dito sa bandang dulo. Pero hindi ito yung sikat na pinagliliguan dito sa Mabini. Yeah. Pero part pa rin ito ng Balingkagin River. Ayan. Part pa rin ito. Pero sa bandang baba. Oh. Ayan, pagkatapos natin kumain, ayan, magsiswimming na yung Batang Makulit. Mababaw lang, hanggang ganun lang oh. Pero makita nyo, umaagos yung tubig. Ayan, pero summer ngayon, summer. Ayan. Dive na, dive! Sige na! Game! Ayan, so may nahuli yung Batang Makulit oh. Ano daw, isda? Oh, tatlo! Oh, ibig sabihin maraming isda dito. Pero ito maliliit pa. Ayan, maliliit. Oh. Lalaki sila. Oo, lalaki na to sa kwan. Kaya pakawalan mo muna. Oo, pakawalan mo muna, lalaki pa yan. Ayan, so isa sa mga problema dito, walang CR. Ayan, walang CR. Tapos basura. Ayan. Walang maayos na tapunan ng basura. Yung iba sinusunog sa gilid. Yun o. Ayun, yung basura sinusunog sa gilid. So walang nagkokolekta dito ng environmental fee. Pero ayan, walang maayos na tapunan ng basura. Yan, huli na daw nila yung mga isda. Ilan na ang nahuli mo? 4. Malalaki? Malalaki? Ay, maliliit. Dapat yung malaki para may ulam tayo. Ayan o, ang daming maliliit na fish. Ayan, sumayat. So ang ilalim pala ng ayan. So ang ilalim pala nung river natin, ayan. Gravel rock. Ayan. Ito, mga ganito. Gravel rock. Ayan, halos ganito sa ilalim niya. Panghilod. Sige, magasgas yung mukha mo oh. Oh, nadagdagan yung nahuli nung Batang Makulit oh. Mga maliliit na isda, mga sumayat oh.
Maliliit, Bambam. Luto na natin to. Luto na natin to. Ba, pwede pang mamingwit oh. Pagod? Napagod ka Bambam? Nagutom? May naligaw na nagbebenta ng ice cream. Bam oh. Tingnan mo yung mga fish. Mga fish. Hinahanap nila yung nanay nila. Ayan, tumataas ng araw, dumadami ng tao. Bam! Kahit dun sa bandang baba, dumadami na rin. Dumadami na rin ang tao. Oh, kain na, manang Bambam. Ayan, alas 11 na. Mag-alas 12 na. Dami ng tao. Palis na tayo. Bam, sabay na. Oh. So, yan, dumadami ng tao. Oh. Dumadami na rin yung naglalaba at naliligo. Ayan, libre. Libre ang maglaba, libre ang maligo. Bam, bam. Susunod ulit. Sama natin sila, pwede mo ba si Gia, si Matthew sa'yo, kasi malayo masyado kasi si Gia, Maraming naglalaba? Kung gusto ni Gia mag-ano. Maraming naglalaba dito. Ito dito, oh. Ito may aso doon, mas malalim dito. Lumambot lang yung puso ng ears mo. So, ito yung dinaanan natin kanina. Kaya naman kahit kotse. Pero hinay-hinay lang. Carabao ba? Say hi kay Carabao. Ang taba ng Carabao. Yung Carabao ba? Bye! Rock road! Mamoto, mamoto! Okay, malapit na tayo sa highway.